Tuwing 6:00 ng gabi, nandun ako sa lumang waiting shed sa tabi ng dagat. Tahimik ang paligid, malamig ang hangin at puno ng alaala. Doon ko unang nakilala si Kyle, ang lalaking minsan naging mundo ko. Isang araw ng tag-ulan, basang-basa ako, hawak ko ang sirang payong nang marinig ko ang isang mahinang boses. "Sir, pwede po bang makisilong?" Sagot ko, "Oo naman, halika dito." Paglingon ko, nakita ko siyang nakangiti kahit nanginginig sa lamig. May mga matang parang may tinatagong lungkot at doon nagsimula ang kwento naming dalawa. Sa waiting shed ang aming tagpuan. Natuto kaming tumawa sa simpleng bagay, sa alon, sa hangin, at sabay nangarap. Kyle, "Marco, mangarap tayo." Sagot ko naman, "Saan?" Kyle, "Kahit saan, basta magkasama tayo." Sa bawat titig niya, sa bawat hawak ng kamay, doon ko naramdaman, mahal ko na siya. Pero may mga araw na tahimik si Kyle, nakatanaw lang sa dagat. "Kyle, okay ka lang ba?" "Marco," sagot niya sa akin, "kung mawawala ako bigla, hahanapin mo ba ako?" Sagot ko naman, "Loko ka, hindi ka mawawala." Pero umiwas siya ng tingin, parang may alam siyang hindi ko pa handang marinig. Isang gabi, naglakad kami sa dalampasigan. Bigyan ang sabi sa akin, "May sakit ako, Marco." Sagot ko, "Ano?" "Marco, may sakit ako sa puso. Ilang buwan na lang ang binigay ng doktor sa akin. Parang gumuho ang mundo." Sabi ko, "Bakit ngayon mo lang sinabi?" Sagot ko, "Ayaw kong mahalin mo ako kung masasaktan ka lang." Malakas kong sinabi, pero mahal na mahal kita. At doon ko siya niyakap ng mahigpit. Parang ayaw kong pakawalan ng oras. Inahalagaan namin ang bawat sandali. Kumain ng fishbowl, nanood ng sunset. Nangarap kahit alam namin hanggang pangarap na. Ito, Marco, basahin mo kapag wala na ako. Kyle, huwag kang ang ganyan. Hindi ka mawawala. Ngumiti siya, pero puno ng paalam ang mata. Isang umaga, hindi na siya dumating. Hanggang may lumapit na babae. Ate ni Kyle. "Ikaw ba si Marco?" "Opo. Ako po." Wala na si Kyle kaninang madaling araw. "Ano po?" "Sorry, pero wala na si Kyle. Parang tumigil ang mundo ko." Hawak ko ang kamay niyang malamig. "Bumalik ka naman, Kyle. Gumising ka. Sabi mo mangarap pa tayong magkasama." Sa bulsa ko, nakita ko ang sulat. "Marco, kung binabasa mo ito, wala na ako. Salamat sa pagmamahal mo. Ikaw ang naging saya ng huling bahagi ng buhay."
Sa bawat alon ng dagat, nandun ako. Sa bawat hanging haplos sa'yo, yakap ko iyon. Mahal na mahal kita hanggang sa muli. Doon na ako bumigay. Umiyak ako ng iyak. Pumunta sa dagat. Gabi-gabi akong bumabalik sa waiting shed at nakatanaw sa dagat kung saan una kong nakita si Kyle. Kyle, nandito pa rin ako. Nangarap kahit wala ka na. At sa bawat hampas ng alon, ramdam ko, mahal pa rin niya ako. Hanggang doon na lang muna ang aking sulat. Salamat sa pagbasa, Katorja. Nagmamahal, Marco. Ganito pala yung nagmamahal. Mga Katorja, ganito pala yung nagmahal. Ganito pala yung nagmahal ng totoo. Ramdam ko ang sakit.